Good morning mga gang. Kubagag na kubagag na ni ate. Oy. Si Ruth tsaka si Ana ando na sa baba kasi maaga si Ana. Well, normal time yung magising. Kaso yung papa niya, matagal na tulog kagabi, naglaro ng FIFA. So, ayusin ko lang yung aming Nag-change ako ng bedsheet last night. So, super nakaka-relax. Gabi, alas 9 na ako natapos maglinis ng buong bahay. Pero wala pong nagsabi sa akin maglinis. Baka sabihin ba, inaalila ko ka na. Naalala ko kasi may nag-comment dati sa ko ba vlog ko na sabi, kawawa daw ang mga Pinay kasi nagawang katulong. Hello! Kahit naman hindi foreigner yung kasama mo sa buhay. Marami ka pa rin namang ginagawa sa Pilipinas. Yung mama ko nga busy palagi. Lahat ng mga nanay, busy po. Kasi parang instinct ng nanay na talagang maglinis tsaka magluto. Instinct na. Most ng mga kakilala ko. So, si Ana anyway woke up at, I don't know what time that was. She woke up really early and then we took her and then put her between us again. Kasi nagtiting po talaga si Ana na mamaga yung kanyang gums. Tas, para may mga dugo-dugo ba niya. And then, kawawa naman. So, yeah. Sakto na siguro yan. Hindi naman tayo nasa hotel. So, okay lang yan. Medyo foggy at yung bakuran, kailangan na namang linisin. Okay pa rin yung ako mapananim. May mga bagong tanim pala ako pero wala pang bulaklak. Dito sa side na to, maglalagay ako ng more tulips. Masyadong okay yung table. Pero pasensyahan nyo na, hindi pa ako naglinis ng bintana. So, na tayo? Baba na tayo. Ko muna. Lagay ko muna yung ni Ana. Una niya. Sa room niya. May mga labahin po tayo, no? So, yan yung labahin natin bukas. Kasi laundry day bukas. Yung room din na, makalat. Ay, mama. So, yung, ni Ana, kumot niya, nilalagay ko muna dito. Yan. Pwede natin yung curtains niya. Kita niyo yung view sa sa labas. Ayan. Tapos yan, yung mga bagong damit niya, bagong labang damit niya. Itapain ko pa. Ito, palagi kong inaayos to dito. Kaso, alam niyo na, pag ang papa ang nagbihis sa kanya, talagang diretso-diretso, lang, tapon-tapon lang, ganyan. Dito yung mga headband, mga ipit niya, ganyan. Ito, may night lamp siya. Kasi, we turn out the light sa hallway para mas matulog kami. Tinatabulan ko lang siya ng ganito para hindi siya masyadong bright ba. Ito yan. Kailangan maayos to. Gusto ko maayos to dito. Ito, to. Hindi na kasya sa kanya. So, nilalagay ko sa bag. May storage po dito, pero magulo. Mga gamit na hindi. Walang gamit na. Diyan. Pag medyo malaki na si Ana, i-organize na namin ito. Tapos, ito na yung balik closet niya. So, sa lahat ng kwarto ng bahay, si Ana lang ang may yung kwarto na to lang ang may closet dyan. Let's turn off our camera. Puntahan na natin sa baba yung mag-amak ko. Yung toilet namin, nilinis ko din kagabi yung walls. Yan, nilinis ko kagabi. Tsaka yung towel dyan. Yan. Let's go down. Yeah, I made her Nutella sandwich. Just one. Yeah, she doesn't realize that it's... that's why. So, yung diaper bin natin, puno na, ganyan lang. Pag puno na, mahirap na to i-roll. So, ayan. Yung bagong dito naman lalagay. Tanong si Ruth kung may kausap pa daw ako. Sabi ko na vlog ako. Tingnan yung ginawa ni Ruth sa anak namin, no? Hi! Kuya Morka. Why are you crawling?
can already walk. Up. Nakahabol pa. Muna. Nagbahag ra si Ruth. Hi! Basura! Basura. I-segregate pa namin itong basura. Anak ko! Hello! Lala. Lingkod siya. Siya mo po. Go! Go, sit. Where this one be? Come on. Yeah, ano nagkangkaang. So, si Ana ay nagpupo. Ano na lang namin. Paliguan na lang namin. Kino-close pa namin to palagi pag winter na or pag malamig na kasi naka-on yung heater. Sometimes not as well. I should check the heater. Hi guys! In the back! Oh, pinaisa pang tikin! Babos lang. Tara o. Tanawa o. Mama. Ikaw. Ano? Wow. Wala kay babos pa lang. Iwa man natin i-wash pa yung shampoo. Look up, look up. Look up. Yeah, Ate Chloe is coming soon. Yeah. Yes, Ate Chloe. Boom. Mami, bagay na lang. Ay, na-finish na naman ang babat. Ay. Kusje? Kusya. Kusya, gano'n. Kusje. Mwah! Kusje mama? Mwah! Nakaw na, ilis na. Shup, shup, shup. Shup, shup. Enjoy diri. Vitamins na ta. Mag-lotion ta, hindi mag-dry ang skin. Ikaw lang, ina. Hala. Na hi, managkag ilis. Yeah, show yun. Wow, kamoy ni Minnie Mouse. Bye, we'll go down. Mwah! Nagdali ni Gatos gawas na si Ana and si Ruth para makapag-concentrate ako sa pagluto. Kasi si Ana, every time na nagluluto ako, English ito na. Every time I cook, Ana would always want to join here. She would always want me to carry her. So yeah, it takes a long time. But now, I just wanted everything to be done on time because yeah, I don't like it when I hurry and people are already here or guests are already here and then it starts to stress me out. So yeah, tapos na akong magluto. It's only 10:50 I think or 11. It's only 11 o'clock but I'm already done cooking because I need to get ready. I need to wash up. Yung ginawa ko na lang siyang curry pork na may pork pork curry. May tayo vegetables para healthy. Then ang ating munggo may siya, may alugbati ba? Ayan, may pork po yan. First time ever kong magluto ng munggo, guys. Chinek ko muna kanina yung panlasang Pinoy tsaka yung isa pang video. And ito na yung ating adobo. Medyo siya, no? Parang oily siya, itong kind of chicken. So, kita ko na lang later, guys, pag na-serve ko na. And, yeah, magligpit muna ako.
Okay, so iniinit ko na lang yung pagkain namin. Anito na si Aron. Pero yung mga Pinoy wala pa. 12:30 up to 12:40 na po. Late sila. And she wants to keep that. Otherwise we throw that into... Yeah, Anna is a little bit grumpy already. She's sleeping. Aron is already here. The Filipinos are not yet here. Drink ka, Anna. Oh, ito na ating curry, pork I curry. didn't see it. They have this. Yeah. And then ang ating munggo. First time natin na gumawa ng munggo. I hope it's good. Rice. And then ang ating adobo. Dito na si Ate Lynn. Hi! Mga nami, kain na kami. Wala pa si Sheila pero kakain na kami. I look for Dennis for tickets. Nou volgens mij nog steeds speciaal hè? Steeds. Morgen ben je 240 euro. Wow. En ik doe fit hè? Je doet Finland 2,5 hour en hier is 200 euro. En hij loopt... KLM. Maar KLM only does 2 or 3 times a week. Gie&Fam heb ik verschillende maanden gekeken. Meer volgend jaar. Ja, maar ook januari, februari, maart, is allemaal hetzelfde. Allemaal duur. Maar nou lukt het sowieso dan niet. Hello, so, na kami, dessert time na kami. Nag-donut kami, Ruth naman. Arum brought Dunkin' Donuts. So, ito yung sa akin. You have to tell Gio. How do you call this one? No, The variety. flavor. Oreo. Yeah. This Oreo. is Oreo. This is and- Oreo. This is red velvet cronut. Yeah. And it is Sheila has Nutella. Oh, lekker. Lekker. And And Ate that Lynn. is, Kinder Bueno, but it's already gone. The Ben is gone. And then Chloe is having, the blue... Sesame Street, right? Yeah. Sesame Street. Lekker, Chloe? There's Monster. Yeah. Cookie Monster. So, there's one left. That's for Ruth. What was The that? sprinkle. The... He can share it with Anna. Oh. But we have the Jumbo donuts, so... Yeah. So, kain lang kami ng dessert, no? Ruth the Jumbo donut. Well, hello. Lokong dagoy. Dako kay hugnaw. My face is so small. Bali ba? Bali ba? Hi, Chloe. Hi. Hello na. Before Jumbo is selling Dunkin' Ruth Donuts. is putting Anna to sleep. Always. Kain muna kami ng dessert. Oh, somebody wants to see Anna again. Anna is sleeping. Nag-ano na kami dito, chika-chika. And then, nagpa-haircut na si Ruth. Tsaka yung friend niya. So, yan na. Tapos na ang aming dessert. So, ito na naman. Wine na naman kami. So, si Dennis na ang next na nagpa-haircut. And then, next is Arum, I think. Yeah? And then, I'll be the last one for the hair. And then, after that, papa-nails na naman kami. You also do nails. Yeah. 6 jaar bij elkaar. Round 2. Same, but shorter na ang aming hair ni Arum. Yeah. Eee. Nice akong hair, diba? Yeah, nice. Sinahan ko sa effect dam. Oh. Arum 2. Nice hair. Para kaming sasayaw ni Arum. Naka-black kaming dalawa. So, yung leftover kanina, yun yung kakainin namin. We're gonna eat the leftover from lunch. So, kain muna kami. So, nagpapa-nails pa din si Arum. Tapos na ako. Ito yung aking color. No? Nice, no? Ito. Nice. And then, ayan pa. Nagpapa-nails pa si Arum. After that, hatid namin siya sa kanila. Ruth is already home. Anyways, I'm gonna close this vlog. And yeah, salamat sa panunood. See you na naman sa susunod nating vlog. Please don't forget to like and subscribe. Mush, mush, mush. Bye, Dodong.
Babush. Babush. Anna, bye-bye. Anna, bye-bye. Bye-bye. Where's Anna? Oh, hi. Hi, Chloe. Say bye-bye to the vlog, Chloe. Bye. Anna, bye-bye. Bye-bye. Bye-bye, Anna.